TV! Parol! Sa ulo ng magadababagang balita, duha ka upaw nag-away tungod sa sudlay. Ani ang report ni Karen Davila. Karen, pasok! Kabayan! Mga kapamilya, ito po si Karen Davila. Kabayan! Karen? Kabayan, kabayan, hindi ka namin naririnig. Kabayan? Kabayan, ito. Hello, kabayan. Karen? Hello, kabayan. Hindi ka namin naririnig. Kabayan. Karen? Hello, kabayan. Hello? Hello? Kabayan? Hello? Naririnig mo na ba ako? Hello, kabayan, naririnig mo ba ako? Hello, kabayan? Hello, kabayan? Hello, hello? Hello? Kabayan? Masara tayo nito pag hindi pa tayo narinig. Kabayan, hello? Kabayan? Hindi mo na ako narinig. Narito na ako sa taas ng atis. Kabayan, hello? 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 Kabayan? Hello? Hello, kabayan? Puti pa itong kilikili ko. Maraming signal, kabayan. Hello, kabayan? Hindi kita tatantanan. Hello, kabayan? May, una lang ang signal, kabayan. Hello? Ako'y ginoo ko, matagat tayo dito. Patay tayo. Kabayan? Magbabalik kami, kapamilya. Kasi darungin pa namin ang antina namin. Ito po, si Karen Davila. Karen? May, una. Magbabalik tayo, mangigala, pag Karen na. Karen. Kapoy ng trabahong to. Kabayan! Sa kababae, nagyaw-yaw, umag-shutdown ang ABS-CBN. Wala ka ni magyaw-yaw, i-shutdown ang ABS-CBN. Nagyaw-yaw kini, kay Washay TV. Aniya ang report. Kabayan, nandito tayo ngayon sa... Nandito kayo ngayon, kabayan, sa bahay ng ating kwart. Ano to? Ano to? Huwag kang tumawa kayo. Nahihintay ka dyan. Bayan, dito tayo sa dito tayo sa bahay ng itong bahay ng nung nagalit sa wala siyang TV. Galit siya, wala na ibig para wala siyang TV, bagay siya nagalit. Magalit ako sa iyo. Nandito tayo, bayan. Kanina, interview namin siya. Hindi siya makatubag ng tanong kasi hubog eh. Hubog yung nagtatanong. Ito mga kabayan, tanongin nito, ako, ilado ko, no? Ako, kabayan, ako sabi ko sa inyo. Ako sabi ko sa inyo, kabayan, okay, pasok. Ako sir, kasi sir, nagalit kasi ako sir, kasi, nasuko ako sir, oy. Ako, gingilan ko niya, ingon ko sa akong banda sir nga, ako, muda pa ko sa imo? Uy! Ang anak ko sir, eh. Kay, apinin mo sir, di man siya ilado man. Kay, ako, muda pa ko sa imo? Uy! Buwang kay siyang mahubog sir. Ako sir, kay, akong ino siya. Ikaw, buwang matay kang mahubog, ako siyang giaway sir. Sus, kamo ba? Wa ko magkuhan sa ila sir. Wa ko gay kay mo ko sir. Kamu sir panayan diri sir. Ay palayan diri sir. Ay ko sir. Pasok, salamat. Doon tapos ka ba yan? Maraming salamat. Maraming salamat. Pasok, cut. Bilis na ito mga igala sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Hantod sa laing lugar sa itong Pilipinas mga igala ang kabiris ning atong balita. Ato nasanta sa Visayas. Dito sa report sa Visayas, usa ka pispan nasunog, duha patay. Aniya ang live report ni Doris Bigornia. Doris? Ayan, Biboy Bugoy, nandito tayo. Ako po si Doris Bigornia. Dito po ang ating report kung saan ang pispan po ay nasunog at merong 2 patay.
At tinataya po na nasa mahigit ilang libo po ang isda na namatay sa naturang sunog. Kasama po natin ngayon ang isa sa tagapamayapa, isa sa tag-iya ng ating pispan na ito. Atin pong in-interview po namin kanina. Kabayan! Kanina lang po sa panayam namin sa tag-iya ng pispan, umiyak po talaga siya. Kasi sa nasasabi na tagsa lang masunog ang pispan, kaya sinabi namin sa kanila na mas mabuti na pagpatingin na sila sa doktor kasi pati ang reporter kasi tagsara na masunog ang pispan. Kaya po kasi nasunog po yung pispan na pinagkahuan na namin ng pagkain namin, ma'am. Maawa naman po kayo sa amin, ma'am. Kasi umiiyak na ako. Ma'am, mahirap na po talaga sa akin, ma'am. Kasi maluwa-luwa na po talaga. Kasi ma'am, mahirap to. Mahirap po talaga. Kasi paano na po yung patutos namin pag-araw-araw, ma'am. Kasi sinabi ko sa inyo, ma'am. Mahirap po. Mahirap po talaga buhay kami, ma'am. Paano na po ito? Problema na po kami, ma'am. Maraming salamat po sa pagdito niyo. Salamat sa award na ito. Nagpapasalamat ako. Lahat nagtatanggap ko bilang best actor. Maraming salamat. Para to sa pamilya ko. Alagang Pilipino, iwagayway, bangla siag, talino. Ito po, si Doris Bigornia, nagbabalita. 24 oras sa ABCD. Maraming salamat, kabayan. Balik sa iyo, kabayan. Kabayan? Kabayan, B-boy. Daghang salamat sa maong report, Doris Bigornia. Nasata sa laing balita, mga higala. Adto nasata sa merkado nga balita, mga higala. Usa ka manindahay o katon. Gilamok. Ani ang report. Ngayong gabi, sir. Grabe, sir, oy. Lisod na kayo, sir. Namaligya na lang kung kanang saging, sir. Kanawar, maning saging, sir. Muna, kinanaan sa lamok, sir. Grabe, ginamok ka rin, sir. Muna, ang akong tambag sa inyo, sir. Kamong mga way-uyap, pagdagod na lang po. Hindi ko lang mo kano pinaabot na magkauyap mo. Salamat sa maong report, Yumi. Ang laing report dito sa laing kuan diri dito sa Mindanao, mga igala. Usa ka tiguan, gilugos, walay hapdos. Salamat sa maong report sa atong reporter. Grabe na jud ang panahon kung mga igala. Hastang tiguan, lugoso na. Sana all. Okay, ani ang report. Usa ka maddos, gipusir sa tiyan. Bata nakalikay. Mayo mga igala, kay nakalingaw, nakalikay ang bata. Nigawa sa bata. Pagko maglikay, nisod og balik. Daghang salamat. Ato may gala ato nagkalain-laing balita karong hapuna. Diri lamang sa TV Parol, ABS CDN. Ani ata napod sa laing report para sa weather report. Kuya Kim, pasok. Nandito tayo ngayon, kabayan. Nagre-report ang lakas talaga ng hangin, kabayan. Grabe yung hangin, kabayan. Uy, grabe yung hangin, kabayan. Grabe ang lakas ng hangin. Sinabi ko sa'yo, ang bagyo ay lakas ng 500 km per hour. At ang lakas ng bagyo ay grabe. Kabayan, oh, grabe. Mangigo yung bagyo. Hindi na itong bagyo. Tao na ito, kabayan. Oh, grabe yung nangapalit. Ito yung katina na napalit, kabayan. Grabe ang lakas ng bagyo. Sinabi ko sa inyo na mag-stay kayo sa balay ninyo kasi ang lakas talaga ng bagyo, kabayan. Uy, grabe na talaga ito, kabayan. Oh, bakit ka po? Hindi na ito bahay na kaya. Ang sakit, kabayan. Ang sakit. Bukod to. Kabayan. Kabayan. Mag-ingat kayo dyan, kabayan. Pati mula. Grabe na ito pag to, kabayan. Anak. Oh, nakina. Patay na. Magtinip, kabayan. Kaya salamat sa maong report, Kuya Kim. Daghang kayong salamat. Alin na punta sa balita nga paugna sa kusog. Usa ka boksidor ni resign
kay di kay baw manumbag. Ang balita sa sports mga igala, usa ka swimmer nanumos kay di kay baw musaw. Nasanda mga igala sa traffic patrol. Patrol! Okay, nawasan din. Ano yan na po ang traffic patrol mga igala? Truck nga nagkargag kapayas o truck nga nagkargag sabon nagbangga karsada ni puti. Ano yan, balita? Dito talaga yung nangyari. Dili yun to nahitabo kabayan ang pagbangga sa duha ka truck kasi daghang salamat sa mong balita. Payo, sana all ang karsada mong puti. May pagkarsada mong puti. Imong naong nga murag karsada, wa mong puti. Ito ra po to ang atong balita karong puna o adlaw mga igala. Kini gihapon si Biboy Bugoy para lamang sa ABS-CBN TV Parol. Mga kapamilya, hindi namin tatantanan kung sino man ang magpapapatay sa aming istasyon. Sinabi ko sa inyo, babalik at babalik kami. Maraming salamat at magandang gabi, bayan! Dito tayo ngayon at malakas talaga yung hangin, kabayan! Grabe talaga yung hangin, kabayan! Grabe pa isa. Dito tayo ngayon at malakas talaga itong bagyong ito. Grabe po ang lakas, kabayan. Kasi malakas po talaga. Namatay. Sa ulo ng mga babagang isa. Magandang udto. Bayan. Sa ulo. Another video no siya nasad mo klaro pero eto ko tayo sa nag DJ nga may pagkatisoy Biboy Bugoy mo papasubog tang sakasakit sa tagsa ninyo ka mga madugan of chef ug mamatay ka ugma. Uy, ginuon ko.